For today's video, na-invite nga kami dito nga yan sa Apalit, Pampanga. Ito nga pala yung Kapalangan Extra Challenge Season 4. So yun guys, ito nga palang Kapalangan Extra Challenge na to ginaganap tuwing kapistahan ni Apong Iro. Ito nga pala yung birthday at fiesta ni Apong Iro. At dito nga pala sa Kapalangan Barangay na to at napakasaya. At marami silang dito mga pa-games, iba-ibang games at iba-ibang mga activities na pinapagawa at So yun guys, bali ito palang Kapalangan Extra Challenge na to. Ito nga po pala yung Season 4. Bali taon-taon ginaganap na nila ngayon. Ito nga po yung Extra Challenge Kapalangan Season 4. Bali nakaka-4 na taon na sila ngayon na pagdiriwang ng Kapalangan Extra Challenge. At so yun, naging traditional na nga po nila tong Kapalangan Extra Challenge na to. Kaya po kada taon meron silang palaro dito na napakaganda at napakasayang palaro. At ito nga po, nandito nga po yung team ko dito at kasama mo namin po sila dito lalaban. Ito nga po pala yung Kapampangan Vlogger, the Team Dax. At suportahan nyo nga po ang aming team. Ayan, nagpa-practice na po kami para mamaya at ipapakita na namin ang aming pangmalakasang talent, ang pangmalakasang Kapampangan Team Vlogger Dax. Let's go! So yon, ginaganap nga po pala itong Kapalangan Extra Challenge Season na to kasabay po ng piyesta ni Apong Iro dito sa Apalit, Pampanga. Kaya nga po sobrang napakasaya ang pista dito sa Apalit at maraming tao at na dumadagsa dito sa Apalit, Pampanga. Iba't ibang lugar at pumupunta rito para lang makita si Biba Apong Iro. Ito nga po pala si Bibang Apong Iro. Makikita nyo dito sa Barangay Kapalangan. Makikita nyo yung bahay ni Apong Iro dito. At ito nga, dumating na yung pinakamaganda naming news at pangmalakasan. Ito nga po pala si Dars Unli Sexy Vlog. Kaya supportan nyo kami dito at umpisaan na natin itong palaro na to. At makikita nyo dito kung gaano nga kami kagaling ang Kapampangan Vlogger Team Dax. So yun, ginaganap nga po pala ang piyesta ni Apong Iro dito. Ika-Hunyo ng 28, 29 at 30. Kaya nga po napakahaba ng piyesta rito at napakaganda. Dumadagsa pa talaga ang mga turista rito para dayuin ang Biba Apong Iro. Ito nga pala yung Team Kapampangan Team Dax. Papunta na kami sa venue kung saan gaganapin ang palaro. At tara, samahan nyo kami dito at supportan nyo kami mga guys. At ito nga, kasabay namin ang Kapampangan Scientist. Ito nga pala yung kasanggan ni Kabalen Mas Vlog. At ito ang Kapampangan Scientist, ang napakalupit at napakagaling na Kapampangan dito sa Masantol, Pampanga. Makakalaban namin sila dito. At makakalaban din namin ang Team Mengay Vlog. Ayan, napakalalaki ang Team Mengay. At syempre, nandito rin yung Kapalangan Team Apalit. At ito'y makakalaban namin yan. At kahit nga malalaki ang Team Mengay, hindi kami magpapatalo dahil meron kaming napakalaki at napakasexing mga muse dito. Ayan nga pala si Miss Kia and Unli Sexy. So yun, putol nga ang aking vlog dito dahil nga wala akong video sa games namin. Kaya panuorin nyo na lang ang kabuuan ng video dun sa live ni Sir Mark Christopher Aklan. Yan, isearch nyo lang. So yun, isearch nyo na lang sa Facebook page ang Mark Christopher Aklan III. Doon yung makikita ang full video ng games nila dito. At para makapag-enjoy kayo dahil nga doon full video talaga ang mapapanood nyo mga guys. So yun lang naman, share ko lang. At maraming salamat sa pag-invite sa amin dito sa Kapalangan Extra Challenge Season 4. Maraming salamat po sa pagtanggap nyo sa amin dito. At napakasaya at na-appreciate namin at napakabait ng mga tao dito sa Apalit. God bless po sa inyong lahat and thank you kay Sir Mark Christopher Aklan sa pag-invite dito.